And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. HIV patient ako and breast cancer patient ang girlfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Prince. Ako ay 30 years old at ako'y nagbabaka sakali na mapakinggan sa radyo ang aking secret file. 7 years ago, I met someone. Si Isaiah, ang girlfriend ko. Nag-start kami sa pagiging magkaibigan. Hanggang sa nahulog na nga ang loob namin sa isa't isa. Mabait siya, maalalahanin, simpleng babae na wife material. Meron siyang isang anak na babae at ang pangalan ng anak niya ay Mitch. Then, year 2013, nagpa-check up ako ng HIV test. Trip-trip lang. Aminado ako sa sarili ko na maloko ako noon. Mapusok. Yun na nga. Kinakabahan na ako nung tinitingnan ako ng mga nurse sa laboratory. Ang sabi nung isa sa akin, bumalik na lang daw ako bukas ng umaga para makausap si Doc. Umuwi ako ng bahay na maraming tanong sa aking isipan. Kinabukasan, inagahan ko ang pagpunta sa klinik at yun na nga. Positive. Biglang gumuho lahat at wala na akong ibang naging reaksyon kundi ang umiyak. Hindi na ako mapakali. Wala akong ibang mapagsabihan. Hanggang sa naisip ko ang girlfriend ko. Bago-bago pa lang kami noon. Nasa mall siya nang magkita kami. Napansin niya na tahimik lang ako habang magkasama kami. Tinanong niya ako kung okay lang ba ako. Tinitigan ko siya sa kanyang mga mata. At doon bigla na lang tumulo ang mga luha ko. Umupo kami sa sulok. Tinanong niya sa akin kung anong problema ko. Nag-aalangan akong sabihin sa una. Kasi natatakot akong iwan niya ako. Pero inisip ko na kailangan niyang malaman kung ano ang totoo. At sinabi ko na nga. Niready ko ang sarili ko sa kung ano man ang sasabihin niya. Pero, imbes na magalit siya, imbes na layuan niya ako, imbes na pandirihan niya ako, umiyak siya sa harapan ko. At niyakap niya ako ng mahigpit. At ang sabi niya sa akin, "Be, lalaban tayo." At doon ko nakita kung gaano niya ako kamahal. Hindi niya ako iniwan at hindi niya ako pinandirihan. Buwan at taon na nga ang lumipas. Nagkasakit ako. Bigla na lang akong nanghina at nanamlay. Hindi rin ako makakain ng maayos. Sa madaling salita, naging butot balat ako. Umiyak na ang buong pamilya ko dahil ni tumayo, hindi ko kaya. Sa mga oras na yun, dumating si Isaiah. Pinupunasan ako. Halos hindi ko na maalala noon kung ano bang nangyayari sa sama ng pakiramdam ko. Ang tanging natatandaan ko lang noon ay niyakap niya ako. At sabi niya sa akin na, "Alam mo, ikaw lang ang nagpapalakas sa akin. Iiwanan mo na ba ako? Sabi mo lalaban ka, 'di ba?" At nang marinig ko 'yon, para bang a part of me says na huwag kang susuko. Dahil nandito pa yung taong mahal mo.
doon ko naramdaman yung unconditional love niya para sa akin. Pinilit kong gumaling para sa kanya, para sa kanila. At dumaan ang mga taon, tuluyan na nga akong gumaling. Nakalimutan ko na nga na may sakit pala ako. Kaya, netong pagpasok ng taon, sinubukan na naman naming maging ayos ang lahat. Pero, sa paglipas ng panahon, sinubok na naman kami na mapaglarong tadhana. Bigla na lang nahirapang huminga ang girlfriend ko. To the point na nahimatay siya. Hindi niya sinabi sa akin na may nakakapa na pala siyang bukol sa left breast niya. Last December pa. Pina-check up namin siya at ang findings ng doktor ay bukol lang. So last March 1, nag-undergo siya ng operation. Then yung nakuhang bukol sa kanya ay pinabiopsy pa rin. Hanggang sa nakuha na namin yung biopsy result. Bigla na lang akong natulala nang mabasa ko ang resulta. At halos ayaw kong ipakita sa kanya. Pero mapilit siya. Inagaw niya yung papel at doon niya nabasa ang lahat. Bigla na lang tumulo ang mga luha niya. At tinatanong niya sa akin kung bakit siya ang nagkaroon ng cancer na. Ang daming masamang tao, ba't ako? Paano na ang anak ko? Paano na? Emotional kami ng mga oras na yun. Hindi na kami nagsayang ng oras na yun at binigay namin ang resulta sa doktor niya. Then April 1, tinanggal ang buong dibdib niya. Left breast. Sinubukan niyang magpagaling. Sinubukan naming magpakatatag. Ayoko ipakitang mahina ako. Kasi gusto ko lumaban siya sa sakit na yun. Ang inihiling ko lang sa Panginoon ay tuluyan na siyang gumaling. Hanggang sa lumipas pa ang mga panahon, nag-undergo na siya ng chemo. Sana malagpasan niya ang pagsubok na to. Hanggang sa pagpasok ng taon, 2020, hinarap ko ang taong to na hindi na siya kasama. Wala na siya. Tuluyan niya na kaming iniwan. Mahirap. Mahirap ang pinagdadaanan ko ngayon. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula, kung paano ko makakaya, at kung paano ko pahaharapin ang bawat araw na darating sa buhay ko. Dahil parang gusto ko na ring sumunod sa kanya. Kaya lang, hinabilan niya sa akin ang kanyang anak. Kaya dito kailangan kong maging matatag. At kung nakikinig ka man ngayon, mahal, Isaiah, mamahalin kita magpakailan pa man. Muli, ako si Prince at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello
kabisyo, uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!